Magandang araw po mga ka-Mardi Nation po, mga kapwa ko reactors pong non-Mardi, mabuhay po kayo. Magandang araw po sa inyo. At higit sa lahat po, kina Idol Mariano at Cindy po, magandang araw po. At sa kanilang mga magulang. Ngayon mga ka-idol, nakakalungkot. Talagang, sinasabi ko naman sa inyo mga ka-idol na hanggat kaya ko, hanggat kayang pagpasensyahan, iiwas po tayo. At titiisin po natin yung mga nangyayari. Pero talagang iba na Iba na ang nangyayari Isipin nyo man ngayon mga ka-idol Ito lang po ang love team na sinusuportahan ko. Ito lang po ang love team na pinasok ko sa buong buhay ko. Napakalayo ng trabaho ko. Pero bakit napunta ako dito sa pagiging YouTuber? Kasi nga dahil po sa kanila. Tahimik lang po ako sa mga nangyayari. Pero ito tandaan nyo, kung kailangan kong bumira at kung kailangan kong magsalita, lalo na pag nasa tama, hindi na maganda. Mag-isip naman kayo, hindi na maganda po ang nangyayari. Maawa naman kayo sa mga bata. Maawa naman kayo sa mga magulang ng mga bata na hindi lang sila nagsasalita. Sila Idol Mariano hindi nagsasalita, pero nasasaktan po sila. Nasasaktan po sila sa nangyari. Dahil pinagkatiwalaan kayo, pinagkatiwalaan tayo. Na tayo mga kapwa reactors po ay nagtutulungan upang suportahan sila. At tayo mga kapwa reactors po, tayo po yung gumagawa ng mga bagay na maganda para makita nila at mapupulutan ng aral. Hindi po natin kailangan mag-away-away at hindi po natin kailangan manila ng kahit sino mga reactors. Huwag naman sanang lahatin. Nakikiusap ako sa inyo hanggat mayroon pa po akong pasensya ko. Kasi pag wala na po akong pasensya, pasensyahan po talaga tayo. Iba po ako sa lahat ng reactor. Tandaan po natin yan. Hindi po ako sumasali sa gulo at hindi po ako sumasali kung ano man ang mga nangyayari ngayon. Pero tandaan niyo po yan. Pakiusap ko lang sa inyo. Kayo pong mga naninira po kay Idol Mariano at kay Cindy po. Pakiusap ko lang sa inyo. Parang awa nyo na. Parang awa nyo na. Ang tinitira nyo lang Ang tinitira nyo lang yung mga kaya nyo lang Yung tinitira nyo lang yung mga kaya nyo lang. Dito kayo pumunta sa akin. Ako ang tirahin nyo. Hindi na kasi maganda Pinagkatiwalaan kayo. Minahal kayo ng Mardi. Bilang isang reactors kayo. O sino pa. Kahit hindi ka reactors. Mardi Nation ka man, viewers ka man, silent viewers ka man, solid supporters ka man. Wala kang karapatan na magsasalita sa kanila kasi hindi ikaw ang nagpapakain sa kanila at hindi ikaw ang nagpapalaki sa kanila. Magkakaibigan tayo. Magkakaibigan po tayo mga tropa. Dapat po, sinasabi ko nga sa inyo na huwag niyong alisin ang respeto po sa mga bata. Alam niyo kung bakit? Nagawa niyo po yan. Kasi nga, wala kayong respeto. Wala kayong respeto po sa mga bata. Kung tunay kang supporters, kung tunay kang nagmamahal kay Idol Mariano, tumindig ka. Panghawakan mo yung sinasabi mo. Panghawakan mo yung salita mo na ikaw ay isang solid supporters, solid na nagmamahal, solid na reactors. Sobra na mga ginagawa nyo. Sobra na ginagawa nyo. Ako, nagre-react ako sa Bongbong Marcos at Sara Duterte po. Nasa unity team po ako. Pero kailan na, tandaan nyo yan. Hindi po ako tumalikod sa kanila. Kaya huwag niyo pong questionin po kung bakit nandito po ako sa BBM. Nandito po ako sa Sara Duterte. Dahil sumusuporta po ako sa presidential. Please naman sana, ako'y nakikiusap sa inyo. Huwag naman sana lahatin lahat ng reactors. Kung ikaw reactors ka, tumatanggap ka ng pera na kahit sino man mga silent viewers dyan, huwag naman sanang lahatin. Huwag nyo naman sanang lahatin na lahat ng reactors po ay pera-pera lang.
Hindi po ako nagyayabang sa inyo at hindi po ako hindi po ako nang abala at hindi po ako nagsasalita ng kung ano man masakit po sa mga kapwa ko, Marination at kapwa reactors. Pero sa ginagawa nyo sa bata na panglalait, pananakit, pang-aapak sa mga bata, ako na lang ang tirahin nyo. Dati, isang reactors nagsasabi sa akin, hindi daw ako sulit sa Marination. Salamat! Pero saan ka ngayon? Nasaan ka na ngayon? Para kang langaw kung saan ka pumupunta. Hindi ako plastic na tao pag ako galit-galit ako. Hindi ako galit ngayon, guys. Nagsasalita lang ako, guys. Dahil hindi na po maganda ang nangyayari ngayon. Sinasabi ko naman sa inyo na pag inapakan niyo po ang mga bata, kung kailangan kong bumirahin kita. Walang balimbingan dito. Kung sulit ka, tumayo ka, at huwag kang makinig sa ibang mga sinasabi nila. At huwag mong pakinggan yung mga sinasabi nila. Kung ikay sulit ka, dapat may salita ka. Dapat may isang salita ka. Kung ikay supporters ka ng Marination, kahit kaibigan mo, kahit kadugo mo ba yan, pag mali yan, huwag mong konsintihin yan. Huwag kang sumama. Kung ang sinasamahan mo naman, aalam mo namang mali. Hindi ba ganda? Alam mo, dapat nagmamahalan tayo. Alam nyo guys, nagmamahalan tayo. Kasi 2022 na, Pasko na. Dapat po ay nagbabatian tayo. Dapat po ay nagmamahalan tayo. Hindi yung dinidiktik nyo yung bata. May mga isa pa rito, mga supporters po. Mga supporters. Sa lahat po ng mga supporters po, tumindig ka. Tumindig kayo sa sinasabi niyo. Huwag kayong papaling-paling. Kung saan yung tama, doon kayo. Dito sa akin, kahit kaibigan kita, kahit sino ka pa, pag mali ka, hindi kita kakampihan. Titirahin kita. Kasi po ako, mayroon po akong panindigan. Mayroon po akong sasalita. Tahimik lang po ako. Nakikinig lang po ako sa inyo. Pero hindi magandang ginagawa niyo pang aapak, pang lalait. Alam mo sa sarili mo na mali yan. Minahal ka ni Idol Mariano at Cindy. Naging bahagi ka sa buhay nila. Naging bahagi ka sa pagiging Marination. Bakit ginawa mo yan? Bakit nasabi mo yan? Lahat ng basher, puntahan mo ako at ipaliwanag ko sa inyo kung bakit ganito ang sinasabi ko. Tumindig kayo sa salita niyo. Kung totoong ipaglaban nyo siya may Idol Mariano, dapat may salita ka. Na kahit anumang panglalait sa inyo, kahit anumang panglalait nila, nandyan kayo. Sa halip na katulungan nga natin yung bata, sa halip na i-encourage natin yung bata, sa halip na ilipat natin yung mga bata para mag-grow up sila, para makakuha sila ng mga mapupulutang aral sa atin. Tayo yung halimbawa. Ang ginagawa natin, hindi po sila nagsasalita. Gabi-gabi po ako, nanonood po ako ng premiere po ng mga bata. Anong sinasabi nila sa mga nangyayari ngayon? Tumahimik na lang sila. Alam mo kung bakit? Kasi ayaw nga nila ng ganito. Wala nang salita yung mga bata eh. Marination na po yun. Si Mardi na po yun, ha? Mariano at Cindy na po yun. Hindi po sila nagsasalita. Kahit na po binabato nyo na po ng mga masasakit na salita, nilalait nyo na, inaapakan nyo na. Alam nyo, dinadawn nyo po ang Mardi.
Pero may nasabi ba silang hindi maganda? Hindi po sila nagsasalita. Pero po, naramdaman ko po, nasasaktan po sila. Higit sa lahat ang mga magulang nila. Magising naman sana kayo. Parang awa nyo na po. Magising naman sana kayo sa mga ginagawa nyo. Sa kabutihan ng ginagawa po ng Martinez sa inyo. Magising naman sana kayo. Sana po ma-realize nyo yun. Alam niyo mga kamardi, nakakalungkot, ang sakit sa pakiramdam ng mga kaibigan po natin nag-away-away na dahil po sa mga salita na binabato nyo. Siyempre po, naiintindihan ko rin ng mga kapwa ko birador kung bakit po sila tumitira ngayon. Diba? Kasi sobra na ang pang-aapak, sobra na ang panglalait. Dapat po, isipin nyo muna bago kayo magsalita. Huwag po tayo tumingin po sa mga negatibo. Tumingin po tayo sa positibo. Sa mga bagay po na nagawa ng mga taong yun. Sa mga bagay po na naging welcome po tayo na magiging reactors. Welcome po tayo na mag-react po sa kanilang mga video. Welcome po tayo na tayo po ay sumusuporta sa kanila. Wala po tayong binayaran sa kanila. Sabi ko sa inyo, respeto naman sana. Bakit? Ang aapak sa mga bata po, yan ang pinaka-number 1 talaga, pinaka-kalaban po talaga. Respeto lang, mga kapatid. Okay mga ka-idol, hanggang dito na lang muna ang aking mensahe po at aking sinishare po. Magmamahalan po tayo dahil Pasko na. Kung kailangan po, ayusin po natin ito para sa mga bata. Magiging inspiration po tayo. Magiging tayo po ang magandang halimbawa sa mga bata. Para mapupulutan tayo ng aral at magkapagbigay po tayo ng magandang halimbawa sa mga Martinez po. Ganito po ako. Pagpasensya na po ako. Kung kayo po ay nabado yan, kung kayo po ay ano mang sinasabi niyo sa inyo, wala po akong pakila. Alam ko na sa tama po ako. Mga katropa, maraming salamat po sa inyo. Nandiyan pa rin po kayo. Ang mga sulit po ay mayroon po isang salita. Ang hindi po sulit po, yun po yung paling-paling. Tandaan mo kaibigan, dapat mayroon kang isang salita. Tandaan mo ito, kababayan, kaibigan man, ano pa man. Dapat po tumindig ka sa salita mo kung kaya mong ipaglaban ang mali. Lahat po ito. General po ito sinasabi. Pangkalahatan po. Maraming salamat po sa inyo at magandang araw po sa lahat. God bless you and more power.